Isang nakakatakot na pangyayari ang inabutan ng dalawang street sweeper sa Sapote Las Piñas. Dahil habang nagwawali sa mga ito ay napansin nila ang isang basyon ng bala ng baril sa tabi ng nakaparadang sasakyan sa C5 Road. Nang nilapitan nila ito ay doon nila na diskubre ang katawan ng isang babae sa passenger seat ng nasabi sasakyan. Kaya naman mabilis nila itinawag sa kinaukulan ang kanila nasaksihan. At dito na magsisimula ang investigasyon sa nangyaring krimen sa tabi ng lansangan. Sino nga ba ang babae na tagpuan ng mga street sweepers sa loob ng sasakyan? At bakit siya iniwan sa tabi na kalsada? Ano nga kaya ang posibleng motibo ng pumatay sa kanya? At bakit basta-basta na lamang iniwan ng sospek ang katawan ng biktima sa loob ng kotse? At yan ang alamin natin sa JP Amazing Stories. si Jennifer Mendoza na nasa edad na 29 years old ay isang beauty specialist at masasabi na karamihan na siya ay tunay na imahe ng isang ulirang ina bilang breadwinner ng kanyang pamilya mula sa Tondo Manila siya ang tinaguriang tagapagtaguyod sa kanyang mga anak at ina na siya naman kanyang kapalitan at katuwang sa pagpapalaki ng kanyang mga anak at dahil mag-isa lamang na ni Jennifer ang mga anak at pamilya ay naging mahirap para sa kanya na balansihin ang trabaho at pagpapalaki ng mga bata. Pero kahit anumang hirap at hamon ng buhay ang dumating sa kanya ay wala siyang ibang ginawa kundi ang kayanin at lagpasan nito para sa kanilang ikabubuti lalo na para sa kinabukasan ng kanya mga anak. Ayon pa sa nanay ni Jennifer na si Melanie ay sobrang bait na tao umano ng kanyang anak dahil bukod sa sarili mga anak na sinusuporta neto ay gumagawa ito ng paraan kung saan siya na rin ang nagpapaaral sa ilan pang mga pamangkin neto. Dagdag pa ni Melanie ay hindi rin madama si Jennifer sa ibang tao. Dahil sinisiguro neto palagi na kung ano meron siya ay makikinabang ang lahat na nasa paligid neto. Maliit o malaki ang bagay neto. Wala umanong ibang ginawa si Jennifer kundi ang magsumikap at magtrabaho. Dahil ang tanging pangarap lamang umano neto ay ang umasenso at mapaganda ang kanyang buhay kasama na ang kanyang pamilya. Pero ang mga nais gawin at maabot ni Jennifer ay tila ba magiging pangarap na lamang hanggang sa mga huling sandali ng kanyang buhay. January 17, 2023, parang isang normal na araw lamang ang sumalubong sa kanila bago dumating ang hindi inaasang malaking trahedya sa pamilya nila Melanie. Nagpaalam umano si Jennifer sa kanyang nanay na lalabas noong araw na yon at nagpaalam din ito sa kanya mga anak bago tuluyan makalabas ang bahay. Pero hindi ito nagsabi kung sa siya pupunta o kung sino ang kanya makasama. Pero lingid sa kaalaman nilang lahat na ito na pala ang huling beses na makakausap nila si Jennifer. At ito na rin pala ang kanya magiging huling paalam. Pagkatapos neto ay hindi na nga muli nakabalik ng bahay si Jennifer. Isa ito nakakabahalang tagpo dahil lagi ito nagsasabi sa kanyang ina kung sakali mang hindi siya makakauwi sa kanilang bahay. Ito na ang nakasanay nila mag-ina. Kaya naman nang matapos ang araw na wala ito naririnig mula sa kanyang anak ay talaga namang isang kakaibang pangyayari ito. Pero hindi pa dito matatapos ang kanilang mapaita tadhana. Dahil makalipas lamang ang ilang oras ay bigla nakatanggap ng tawag ang isa sa mga kapatid ni Jennifer kung saan mabilis naman nakarating kay Melanie ang balita tungkol sa nangyari sa kanyang anak. At bagamat puno ng takot at pangamba, ay kaagad silang dumerecho sa sinasabi kinalalagyan ni Jennifer matapos siya umanong matagpuan ng mga pulis sa loob ng isang sasakyan sa tabi ng C5 Road sa Las Piñas. Ayon sa mga pulis, dakong alas 9.30 ng umaga na makatanggap sila ng report mula sa dalawang street sweeper na sina Olivia at Teresita matapos sila makita ng bakas ng dugo sa tabi ng nasabing kotse. Doon na rin nila umano napansin ang katawan ng babae sa passenger seat ng sasakyang Mazda, kung saan kaagad silang humingi na saklolo at doon na nga dumating para tumulong ang security guard na si Jian. At pagkatapos nun ay itinawag na nga nila kaagad ang kanila nasaksiang krimen sa mga pulis kung saan mabilis at dumerecho ang mga otoridad sa harap ng Villiers Pag Complex sa C5 Extension Road ng Barangay Sapote, Las Piñas City. Ayon sa mga pulis ay inabutan nilang walang buhay ang biktima na kanilang dinila kaagad sa PNV Forensic Unit sa Royalty Funeral Services para isa ilalim sa autopsy ang katawan ng kawawang si Jennifer. At dahil wala pang person of interest sa naturang krimen, dala na rin ang katotohanan na wala pang sapat na ebidensya ang tanging isa sa mga tinitig ng angulo ng mga pulis ay ang posibilidad ng pangyaring robbery holdup na hinihinalang pinakamotibo ng sino mang sospek para patayin at iwan ng katawan sa kalsada ng biktimang beauty specialist. Dahil ayon sa City Police Chief na si Jaime Santos, matapos ang kanilang isinagawang ocular inspection sa crime scene, ay hindi nila matagpuan ang cellphone na pag-aari ng biktima. Ayon pa sa imbestigasyon ng mga pulis, Simula umano na matagpuan nila ang katawan ni Jennifer noong January 17 hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin na umuusad ang kaso ng babae. At sa hindi inaasa pagkakataon, ang isa sa mga lumitaw na witness ay ang mismong katrabaho at kaibigan ni Jennifer na si Cheska. Kung saan ito umano ang huling tao na nakausap ni Jennifer bago pa man ito nawala. Bandang alauna na madaling araw na mag-message umano ang biktima kay Cheska tungkol sa isang guest na kikitain neto. Pero pagkatapos sa pag-uusap na iyon sa text ay hindi na rin ito nasundan pa. Dahil iyon na rin pala ang huling beses na makakausap ni Cheska ang kanyang kaibigan. At dahil sa impormasyong ito ay mas pinatibay na ito ang salaysay ng witness. Matapos na positibong kinilala ng mga pulis ang mga sospek na siyang itinuturong pumatay kay Jennifer. Alias Cheska, magandang uh, hapon po, ma'am. Magandang hapon din po, Sir Raffy. Okay, kayo na po ay uh, friend ni uh, uh, Jennifer. So, oh, so. nasabi niya po sa PNP, ang last message sa inyo ay siya po ay uh, merong katakpo na guest. Ano oh, so. po yan? Tag katakpo niya na guest sa labas o guest niya ito sa loob at siya po ay uh, well, binarfine? Piling, piling ko po sa labas po. Kasi pag sa loob, magsasabi naman din po sa akin yun eh. Tsaka pag sa loob po, parang kilala na po sa work yun. Kasi hindi po, pag sinabi niya pasingge, parang kilala na, nakilala na po sa labas din, Okay, wala ho ba siya nabang... Ang mga sospek na ito ay kinilala bilang sina Alexander Ang Cruz alias Emilian Ang o Alan Ang, pati na rin si Alvin Jim Cruz. Ito ay sa kadahilan ng matapos madiskubre ng mga pulis na sila ang huling nakasama ng babae bago ito tuluyang mawala dahil dito ay walang ibang matukoy ang mga otoridad na posibleng person of interest sa kaso. Kaya naman tuluyan ng nadiin ng dalawa bilang utak sa nangyaring malagim na krimen. Ayon sa mga pulis ay kinuha umano ni Alexander ang Mazda na may plakang ATA 9782 na siya rin ginamit ng sasakyan sa crime scene mula sa kapatid nitong si Alexis noong December 26, 2022. At mula noon ay hindi na itong muling naibalik pa. Sir, sa ngayon po, wala pa po dahil kakukuha lang po namin ng CCTV kasi may person of interest po kami. Una po, sir, yung may-ari po ng sasakyan, ang pangalan po ay uh, Alexis. Alexis. Ngayon po, uh, po, nung nakausap po namin yan, sir, sabi niya, yung kapatid daw po niya, kinuha yung sasakyan niya noong December 26 at hindi na niya nakita. Hindi na umuwi hanggang ngayon. So, uh, naging person of interest po namin, yung kapatid niya, kasi nung kamakailan po, siguro last week lang po ito, it turned out na hindi match. Hindi po magka-match yung fingerprint ni Alexis na rin na sa at nung nakuha namin na latent print po dun sa sasakyan after the incident. Okay. Kaya ho na eliminate na po siya sa process. Lumalabas naman sa CCTV footage na naglagi muna sa Cavite ang sospek bago ito makipagkita kay Jennifer sa baklaran. Habang pinabulaan na naman nila ang aligasyon ng check-in sa motel ang sospek kasama ang biktima. Ayon pa kay Police Chief Jaime Santos na humahawak sa kaso, talagang dumayo pa umano ang sospek mula sa isang probinsya patungo sa crime scene para lamang kitili ng buhay ng kawawang si Jennifer. Sinubukan naman ng mga polis na abuti ng sospek na si Alexander sa tulong ng kapatid neto. Pero sa kasalukuyan ay walang sagot na natatanggap ang mga polis mula sa mga pamilya. Positibo umano ang mga otoridad na sa oras na lumitaw ang sospek ay magmamatch ang fingerprints neto sa mga ebidensya na nakita sa loob ng sasakyan sa crime scene. Samantala, ayon pa sa autopsy ng mga eksperto, ay lumalabas na hindi umano ginalaw ang katawan ni Jennifer. Dahil bukod sa mga maliliit na pasa, ay wala ng ibang natagbo sugat sa babae maliban sa tama ng bala sa ulo neto na siyang pinaniniwala ang naging sanhi ng pagkamatay neto. Hindi rin umano pinaniniwala ang pinagsamantalahan ng sospek si Jennifer dahil ayon sa mga eksperto, si Jennifer ay kasalukuyang may dalaw noong araw na yun. Ano po yung ginamit sa pagpaslang uh, kung, kung meron mang ginamit na weapon uh, dito po sa biktima, uh, Colonel? Uh, meron po siyang tama ng bala, sir. Presumably, uh, 9mm po yan kasi sir, ang nag examine po niyan uh, yung soko po natin, SSU. And... Uh, meron po kami, wala po, wala po akong hawak ngayon pero meron na po autopsy report yan. Kumihingi po yung magulang at sabi ko meron po kaming kopya para ibigay sa kanila. Ano man ang dahilan ng sospek para gawin ang karumal-dumal na krimen ay wala pa rin linaw ayon sa mga imbisigador. Pero ang isa sa mga ng anggulo ng mga otoridad ay ang posibleng love triangle. Ngunit wala pa rin silang katibayan dito hanggat hindi nahuli ang kriminal. Samantala, August 1, 2023, nang lumabas naman ang official na warrant of arrest para sa mga sospek laban sa isinampang kaso sa kanila na murder. Hanggang sa kasalukuyan ay hustisya ang sigaw ng pamilya ni Jennifer, pati na rin ang mga anak na naulila neto. Lalo na at sumurang edad ay naranasan nila mawalan ng magulang sa magkaibang paraan. Kung saan ito ay bungsod na isang krimen na kumuha sa kanila nag-iisang gabay sa mundo natutulong at magtuturo sana sa kanila hanggang sa kanilang paglaki ito ang isang mapait na katotohanan na kailangan nilang tanggapin